Kumusta sa lahat mga kaibigan sa Whaler Channel? Ipapakita ko paano baguhin ang IP address sa Windows 11, 10, 8, 7. Gumagana ito sa lahat ng Windows versions. Oo, pumunta muna tayo sa Internet Settings. Sa Network Settings, buksan ang Adapter Settings at piliin ang Working Adapter. Oo, dapat walang krus ito. I-click ang Properties. Piliin ang IPv4 Properties. Dito tayo magtatrabaho. Buksan ang command line, i-type ang ipconfig at pindutin ang enter. Sunod, piliin natin ito at ito. Ilagay ang 4 na 8 dito. Sa ibaba, ilagay 8.8.4.4 at sa taas, ilagay ang iyong IP address. Ilagay ang subnet mask at default gateway sa ibaba. Zero at isa. Ayun, dito pwede nating ilagay ang numerong gusto natin. Halimbawa, 132. Tapos na. Ako si Weller. Mag-like at mag-subscribe sa channel. Paalam sa lahat.